Salamat sa mga manlalaro matapos daw kanilang sakripisyo at kanilang masungkit ang PBA Philippine Cup title. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Si Bombel Maracol at sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation sa International News. Bombo International News. Umabot ng 90 minuto mahigit isang oras ang naging pagpupulong ni US President Joe Biden at Pope Francis. Nagtungo kasi sa Vatican ang US President kagabi bago ito tumulak sa tinaguriang J20 Summit sa Conscience. Ito ang unang pagkakataon sa halos kalahating siglo na isang Roman Catholic US leader ang nakipagkita sa leader ng Catholic Church sa Vatican. Ang pagkikita ng dalawa ay mistulang reunion. Dilan sa una na silang kung saan nga ay una na silang nagkita noong 2013 nung vice-presidente pa lamang itong si Biden. Noong 2015 na magsagawa ng 3-city US tour ang Santo Papa at noong 2016 sa Vatican Conference. Matapos ang pulong kagabi ni Biden Santo Papa ay nakaharap naman ito si French President Emmanuel Macron. Ito rin ang unang personal na pagkikita ng dalawang lider matapos ang kasunduan ng Amerika, United Kingdom at Australia at tinawag na AUKUS kung saan tutulungan ng